Hello mga kajukans. Mga kasilip ha. Ay mga kasilip pala. Ulit.
yung vlog po namin. Wala kaming pera. Hindi kumain. Woo! Okay ko, no? Welcome to my vlog, guys. Eh, may buling nagagastos yun. Guys, ano rin na. Bye, baka naman. Para Dato puti soy sauce, baka naman. Mountain Dew, baka naman. dati mo ako. Shout out mo Larat, oh. Ito po yung mga ano namin. Yun po yung pinaka... Po. Yan po. Isang magulang lang yan. Sa magulang lang yan. Ayan. Okay na to. Nanay ko po, yun. Harap bakit.
Yeah, yeah, yeah.